Ilang araw matapos mga si Hana, sabik na silang umuwi ni Lance kasama si Baby Amara. Mainit ang sulubong ng kanilang pamilya sa bahay. May mga benderitas pang ang ginupit-gupit ng mga kapatid mula sa mga lumang colored papers. "Welcome home, Baby Amara," sigaw ng mga kapatid ni Hana. Tuwang-tuwa habang nakasilip sa kumot ang munting mukha ng kanilang pamangkin. Si Lance, abalang-abala sa pagbuhat ng mga gamit at pag-aayos ng higaan para sa kanyang mag-ina. Tila naging mas malakas at mas masipag siya. Parang ang kanyang bawat galaw ay may direksyong ipakita kung gaano niya kamahal ang kanyang pamilya. Hindi naging madali ang mga unang gabi. Si Baby Amara ay madalas magising tuwing alas 12, alas 3, at minsan alas 5 pa. "Lance, ikaw na muna. Pagod na ako," sabi ni Hana. Halos magmakaawa isang araw. Walang reklamo si Lance. Binuhat niya si Amara. Pinatayo sa kanyang balikat at marahang tinapik-tapik ang likod hanggang humikab at makatulog muli. "Good girl, Amara. Matulog ka na ha? Para hindi masyadong mapagod si mama mo." Hana, kahit nakahiga at halos ay hindi na makadilat, ay nakangiti habang pinagmamasdan ng eksenang iyon. Hindi na niya kailangan pang tanungin kung seryoso si Lance. Nakikita niya ito sa bawat hakbang at bawat pagod na hindi iniinda. Isang umaga, habang natutulog pa si Hana, dinala ni Lance si Amara sa bakuran at naupo sila sa isang duyan habang marahang inaawitan ng Twinkle Twinkle Little Star. Bagamat hindi perpekto ang tono ni Lance, nakangiti si Amara habang pinapakinggan siyang mabuti. Paglabas ni Hana sa veranda, natanong niya ang tagpong iyon. Nakatakip siya sa bibig at halos maiyak sa tuwa. Habang gabi, matapos patulugin si Amara, magkatabi silang nakahiga ni Lance. Pinag-uusapan ang kanilang mga plano. "Ano, sa tingin mo, Lance, dapat na ba nating pabinyagan si Amara dito o sa Maynila? Dito na lang, mas tahimik. Mas marami tayong kasama dito na totoong nagmamahal sa atin. Pero kung gusto mo sa Maynila, wala akong tutol. Kahit saan basta, kasama kayo." "Dito na lang," sabi ni Hanang nakangiti. "Ayoko na bumalik sa lahat ng ingay at kung sino-sinong pakitang tao. Perfect. Saka gusto ko dito lumaki si Amara." Bago sila matulog, hinaplos si Lance ang buhok ni Hana at marahang hinilikan ang noo nito. "Thank you kasi binigyan mo ako ng pangalawang pagkakataon, Hana. Hindi ko to sasayangin." Hinawakan ni Hana ang mukha niya at tinitigan ito ng malalim. "Hindi lang ikaw ang nagbago, Lance. Pati ako. Kasi natutunan kong bitawan ang sakit at tanggapin na minsan kailangan bigyan ulit ng tiwala ang puso." Niyakap siya ni Lance sa mahigpit, parang ayaw ng pakawalan. At sa gabi ring iyon, tahimik nilang ipinagdasal ang Hana. Hindi na sila ilalayo pa ng kapalaran sa isa't isa. Kinabukasan, nagpatulong sila sa kapatid ni Hana para kuhanan ng litrato. Si Lance, nakayakap kay Hana habang nakapatong sa dibdib si Amara. May mga batang kapatid si Hana sa background, nakangiti at nagkukulitan. Isa yung simpleng larawan, walang mamahaling backdrop, walang makeup artist o designer ng gown. Pero para sa dalawa, yun ang perpektong simbolo ng isang bagong simula ng puno ng pag-ibig at pag-asa. Maliwanag na ang araw sa bakuran. Nakaupo si Hana sa silya habang pinapadede si Amara. Si Lance naman ay abala sa pag-aayos ng lumang bakod. Pinapako niya ito para hindi makalusot ang mga batang kambing ng kanilang kapitbahay na madalas makikain ng kanilang tanim na kamatis. "Love, okay ka lang dyan?" tanong ni Lance. Punong-puno ng pawis ang noo, pero hindi nagrereklamo. "Oo, mabuti nga ate ko ang nagtatrabaho. Ako ang tagamasid," nakangiting sabi ni Hana, sabay kindat.
Napailing si Lance, pero baka sumukha ang kaligayahan. Sa tanghalian, habang sila ay nag-uusap sa ilalim ng puno ng mangga, inilatag ni Lance sa kanyang mga plano. Love, naisip ko, kung makakapagtabi tayo na mas marami, baka makabili tayo ng maliit na lote dito. Doon natin ipapatayo ang sarili nating bahay. Napatitig si Hana sa kanya. May luha sa mga mata. Akala ko noon, ang sukat na lang ng pagmamahal mo ay kung gaano kakayaman. Pero ngayon, alam ko, mas mahalaga to. Yung binubuo nating pangarap na magkasama, kahit hindi marangya. Hinawakan ni Lance ang kanyang kamay. Hindi ko na uulitin ang dati, Hana. Gusto kong ikaw ang kasama ko hanggang sa pagtanda. Mula sa maliit nating bahay, hanggang kung saan pa tayo dalhin ni Amara. Isang hapon dumating si Simon, dating business partner ni Lance. Dala mga papeles para sa malaking project sa Maynila. Gusto naman din kumbinsihin si Lance na bumalik sa corporate world. Pare, sayang ang galing mo. Kung dito ka lamang sa baryo, magpapako ng bakod. Bumalik ka na. Malaki ang kikitain mo doon. Tahimik lang si Lance. Pero pinisil niya ang kamay ni Hana na nasa kanyang tabi. Salamat, Simon. Pero dito ko gusto magsimula ulit. Mas mahalaga kasi ang pamilya ko kaysa sa lahat ng mga deals na yan. Hindi yun madali para kay Lance. Bumalik sa kanya ang dating adrenaline ng boardrooms at mga milyon-milyong kontrata. Pero sa mata ni Hana at sa munting kamay ni Amara na nakahawak sa kanyang daliri, alam niyang hindi na ito pagpapalit sa kahit anong kayamanan. Nang gabing iyon, nakahiga sila sa kama habang nakatabi sa crib si Amara. Love, sigurado ka ba talaga? Hindi mo ba ko balang araw sisisihin dahil pinili mo kaming manatili dito? Hinalikan nila sa kanyang noo at hanaplas ang kanyang buhok. Hindi ko kailanman pagsisisihan ang pamilya ko. Kung may isang tama akong desisyon sa buhay ko, yon, ang ikaw ang pinakasalan ko at si Amara ang naging bunga natin. Humigpit ang yakap ni Hana sa kanya. Kinabukasan, nagtayo sila ng maliit na garden plot. Nagumpisa sila sa mga gulay, tulad ng okra, talong at sili. Si Hana nagdidilig, habang si Lance ang nagtatanim. Madalas tulungan sila ng mga kapatid ni Hana, na ngayon ay parang sarili mga anak na rin nilang dalawa. Tingnan mo yan, love. Turo ni Lance sa mga sprouting na tanim. Parang tayo. Nagsimula sa hindi maganda, pero unti-unti, buhay na buhay ulit. Nakangiti si Hana habang nakasapon sa mga palad ang lupa. Habang natutulog si Amara sa crib, ay magkatabi silang nakaupo ni Lance sa bangko sa labas. Nagkakape. Kung papipiliin ako ulit, bulong ni Lance, kahit ilang ulit pa, ikaw pa rin ang pipiliin ko, Hana. Kahit yung uno nating taon ay puno ng sakit. Bakit? Tanong ni Hana habang nakasandal ang ulo sa balikat niya. Kasi kung hindi tayo dadaan doon, hindi natin maaabot to. Ang gabing kasama ka, kasama ang anak natin, na walang ibang iniisip kung paano tayo sasaya. Nang gabing iyon, pumasok sila ni Lance sa kwarto. Si Lance ay marahang yumuko para halikan si Amara sa noo. Sumunod si Hana at yumakap sa kanya mula sa likod. At doon, sa loob ng kanilang maliit na kwarto, sa ilalim ng ilaw ng munting lampshade, buong-buo ang larawan ng isang tahanang matagal nilang pinangarap. Hindi dahil sa laki, kundi dahil sa tibay ng tatlong pusong nagmamahalan. Maaga pa lang ay abala na sina Hana at Lance. Sa kanilang munting bakuran, si Lance ay nagtatabas sa mga damo, habang si Hana naman ay pinapaliguan si Amara gamit ang maliit na palanggana sa veranda. Papa, tingnan mo oh, ang saya ng anak mo. Tuwang-tuwang sabi ni Hana. Lumapit si Lance. Tuwang-tuwa rin pinagmamasdan si Amara na nagtatawa habang hinahagod ang tubig. Yumuko siya at hinalikan ang noon ng bata. Hi, my princess. Bulong niya
Wala nang payapang eksena para kay Hana kaysa rito. Ang mag-ama niyang puno ng pagmamahal. Kinahapunan, dumating ang sasakyan na may logo ng kumpanya ni Lance dati. Bumaba roon si Simon, kasama ang ilang mga dating board directors. Pare, hindi kami nagpunta rito para pilitin kang bumalik sa kumpanya. Gusto lamang namin bumisita, makita ka, at sana makilala rin ang pamilya mo. Napatingin si Hana mula sa bintana. Kahit pa hindi siya galit, may kaba pa rin siyang nararamdaman. Alam niyang simbolo ang mga ito ng dating buhay ni Lance. Ang mundong halos sumira sa kanila noon. Lumapit siya kay Lance at marahang hinawakan ang kamay nito. Si Lance naman, mahigpit ng kapit sa kanya. Wala kang dapat ikabahala, love. Ikaw at si Amara lang ang uunahin ko, kahit kailan. Habang nakaupo sila sa balkonahe at nag-aalok ng merienda ang kapatid ni Hana, napansin ni Hana ang isa sa mga babaeng kasama ni Simon na panay ang sulyap kay Lance. Minsan ay nagbiro pa ito. Hindi ka pa rin nagbabago, Lance. Lahat ng girls sa opisina noon, patay na patay sa'yo. Natawa si Simon, pero kaagad ding napalunok na mapansin ang seryoso mukha ni Hana. Si Lance ay marahang humawak sa balikat ang asawa. Ngayon, isang babae na lang ang patay na patay ako at yan ang asawa ko. Sabay turo kay Hana. Namula ang mukha ni Hana. Hindi alam kung matatawa o mahihiya. Pero higit sa lahat, naramdaman niya ang tiwala ni Lance at alam niya talaga nagbago na ito. Nang makaalis sa mga bisita, nagtitimpla ng gatas si Hana para kay Amara. Pero hindi rin napigilang magtanong, Love, kung hindi mo ako pinikot noon, kung hindi nangyari ang lahat ng gulo natin, pipiliin mo pa rin ba ako? Natigilan si Lance. Nilapitan siya at tinaplos ang kanyang mukha. Hana, hindi ko na kayang i-imagine ang buhay ko na wala ka. Masakit ang pinagmula natin noon. Oo. Pero ngayon ko lamang naramdaman ang ganito. Buo. Kompleto. Kayo ni Amara ang tahanan ko. Kinagabihan, habang nakahiga sila, marahang humiga si Lance sa dibdib ni Hana. Parang siya ang batang humahanap ng seguridad. Hana, takot din ako. Baka isang araw isipin mo, hindi pa rin ako sapat. Pero gagawin ko ang lahat para wala ng rason na alalahanin mo iyon. Marahan niyang hinaplos ang buhok nito. Hindi na ko aalis, Lance. Hindi na kita iiwan. Hindi na rin kita basta paghihinalaan. Kasi, pinatunayan mo nang ikaw ang pipiliin ko sa kahit anong mundo. Bago sila matulog, sabay silang lumapit sa crib na Amara. Sabay nilang hinalikan ang noo ng bata. Love, alam mo ba, kapag nakikita kitang kanyang kay Amara, mas lalo ako nahuhulog sa'yo. Bulong ni Hana. Ganoon din ako sa'yo. Kapag nakikita kitang kasama si Amara, pinapaliguan siya, o kahit ngumiti ka lang, parang gusto ko nang humingi kay Lord ng isang buong buhay na kasama ka. Natawa si Hana habang lumuluha. At sa gabing iyon, marahan silang nagyakap hanggang sa makatulog. May mga pusong sabay-sabay na lumalaban sa mga multo ng nakaraan. Maaga pa lang, ay abala na sina Hana at Lance sa paghahandaan mga palamuting lobo at banderitas. Unang kaarawan ni Amara at nag-imbita sila ng mga kamag-anak at kapitbahay. Ang mga kapatid ni Hana ay nagtatawanan habang nag-aayos ng lamesa. Si Lance ay buhat si Amara na tuwang-tuwang naglalaro ng mga ribbon. Birthday girl, look oh, ang dami mong mga bisita mamaya. Nakangiti si Hana habang pinagmamasdan ng kanyang mag-ama. Hindi ko inakalang mararating natin to. Isang buong taon nang walang humpay na pagpapakatatag. Bandang hapon, kasagsagan ng party, dumating ang isang mamahaling kotse. Halos sabay-sabay napatigil ang lahat.
Bumaba mula roon si Eliza, elegante, maayos ang bihis, dala ang isang mamahaling gift bag. Hana, Lance, happy birthday baby. Malambing na bati ni Eliza na parang walang nangyari sa nakaraan. Natigilan si Hana, nahigpit ang hawak sa mesa. Si Lance naman ay agad na humawak sa kanyang balikat. Isang tahimik na pagpapahiwatig na hindi siya iiwan sa ere. Eliza, bakit ka nandito? Malambig na tanong ni Lance. Hindi ba? Dating kaibigan mo rin ako. Besides, gusto ko lamang bumawi sa mga nagawa ko noon. Peace offering. Sabay abot na kanyang regalo. Hindi kami busi, Hana. Tinanggap ni Lance ang gift bag, pero walang ngiti. Salamat, pero sana, hindi ka na nag-abala pa. Hindi nagtagal. Ilang araw matapos ang party, napansin ni Hana at tila may mga chismis na kumakalat sa mga kapitbahay na narinig daw nila nag-uusap si Eliza at ang ilan sa mga dating kaibigan ni Lance. At sinasabing pinikot lang talaga ni Hana si Lance. Kaya sila naging mag-asawa. Isang gabi, tahimik si Hana. Habang inasikaso si Amara, napansin ito ni Lance at nalapitan siya. Anong iniisip mo? Tanong nito habang hinahaplos ang kanyang likod. Lance, may mga kapitbahay tayo nagkikwento na baka raw bumalik ka kay Eliza, na baka nagsisisi ka na kasi hindi mo naman talaga ako pinakasalan dahil gusto mo. Humigpit ang hawak ni Lance sa kanya. Hana, huwag mong pakinggan ang mga iyon. Hindi sila ang kasama ko tuwing gabi. Hindi sila ang inaalagaan ko o pinapangarap kong makasama habang buhay. Ikaw yon.